Good day! Meron na naman tayong uh, i-quick review, i-unbox and quick review na multi-tool. Nakabox siya. Ito ay generic multi-tool na knife-based. Ito siya, no? Yan. So makikita natin no mayroon siyang built-in pocket clip which is very good. Pero wala siyang kasamang uh, pouch o lalagyan, wala. Ayan. At ang uh, bago natin na no open ano tingnan natin muna yung yung tool na pinaka-prominent dito ito. Ano ito eh? Ito ay uh, glass breaker. Meron siyang glass breaker. So, tingnan natin gano'n siya kalapad at kahaba, ano. So, yung length niya is, what? Kasama ko na yung ano, yung dulo ng glass breaker. So, that's around 10.5 centimeters yung length niya or 4.25 inches. Yung lapad niya, excluding yung pocket uh, clip, would be, Okay, uh, that's 2 centimeters. Okay. So, ito ito nga pala no, uh, ulitin ko no, ito ay uh, knife based multi tool. Na ang advantage nito doon sa mga compare doon sa mga pliers based multi tool, mas manipis siya. Kasi yung pliers pliers based multi tool kasi eh, dalawa 'yun eh. Meron pang isa na kagano dito eh na natitiklop. So ito, makikita nyo naman eh, manipis talaga siya, no? Kaya, no? Manipis siya. So, yun ang advantage nito. At dahil nga, mas maliit siya, kumpara sa Pliers Base Multi-Tool, mas magang siya. And, ang weight nito, tingnan natin, ha? Ang weight niya ay... Tama lang, ano? Para sa size niya, tama lang. 132 grams. Okay. So, hindi naman kasi lahat ng pagkakataon kailangan natin ng multi-tool na pliers base. Kasi nga dahil mabigat yon, mas malaki, mas malapad, minsan nangangailangan lang tayo ng isang simple knife base na multi-tool na katulad nito. So, itong una kong binanggit sa inyo, no, itong glass breaker, plus yan na meron siya. Kasi in case of emergency na kailangan kong uh, Basagin ang salamin, halimbawa, bintana o salamin ng kotse, in emergency situation, 'yan ang gagamitin mo eh, pang pangbasag, no? So dahil ito ay uh, knife multi-tool siyempre, ang pinakaunang uh, uh, bubuksan natin 'yung knife. 'Yan, meron siyang liner lock para hindi siya bumalik, safe siya gamitin. 'Yung knife niya, uh drop point siya, no, hindi siya matulis. And uh, tingnan natin kung um, gano'n siya kahaba. I think I have a hunch na 3 inches to. Yeah, correct. Exacto, 3 inches yung uh, haba nung knife niya. Okay din, uh, makapal din yung ginamit na stainless. Okay din. And tingnan natin how sharp this knife is. So I have this uh, paper. Subukan natin patuloyin, no? Mm -hmm. Medyo mapurol siya, no? Medyo mapurol siya. So, from the factory, hindi pa siya gano'ng katalim, So, konti pang hasa ito. Pwede na. Ay, nakakita niyo naman, no? Yung, yung cut naman niya, fine naman. Pero dapat ito kasi paghinanya natin. Ah, uh, ulit ah. Pag ito ay ginalo natin, dapat sana, kung resource sharp to hiwa sana yung ano eh. Yung papel lang mas maganda eh. Pero apparently, no, hindi sa resource sharp. So, hindi naman masyadong problem yon kasi yon eh, ang ibig lang sabihin nun, hindi ito nahasa ng mabuti sa factory. Ang uh, na solusyon, napakasimple, ihasa mo siya. Kumuha ka ng wet stone, ihasa mo na lang. So, hindi masyadong uh, negative sa akin yon Although, mas malaki sana ang positive point kung itong uh, knife na ito ay matalim. Okay, let's move on. Sa kabila, you have this, uh, okay, meron kang uh, scissors, medium sized, medyo maalog, Ayan, eh, no? maalog siya, hindi siya, hindi solid ang kanyang pagkakagawa. Eh, testingin natin kung ito bang alog na to ay makaka-apekto sa kanyang cutting ability. So, subukan natin, papel, Okay, no problem. Titiklop ko. So, bali, doble na itong papel na to. Tiniklop ko, doble na to. Okay. Tutul pa rin. So, isa pang tiklop. So, bali, apat na to, no? Apat na ply na to. Hmm. Ayan, no? One, two, three, four. Apat na. And let's test it. Okay lang, no problem. Subukan natin kitig pali. Bale, ang kapal nito ay walong papel na. Doon sa apat na ply, walang problema. Oh. Effortless, naputol ko siya. Dito, walo naman, walo na ply. Effortless pa rin. So, very good ang kanyang scissors. Sharp siya. So, hindi factor itong gumagalaw na scissor na to sa kanyang cutting ability. So, walang kinalaman. So, I give it a rating of 10 out of 10, itong scissors. Yung knife kanina, medyo maporol. Hindi masyadong hinasa sa factory ng maganda. Pero, okay lang. Pwede naman natin kasing hasain yun eh. Uh, ito nga pala, eh, naglalock din. Oh. Ayan, oh. Meron din siyang liner lock. And then, sa kabila, sa kabilang side nitong life uh, knife base multi-tool, Tingnan natin kung anong mga meron siya ha. Starting dito sa part na to. We have... Teka lang ha? Okay. So we have this uh, combination of can opener, bottle cap opener, and wire stripper. Okay. Ano masasabi ko? Maganda. Kasi sa isang tool, sa isang ganito, no? ibig sabihin sa isang... Uh, sa isang bakal na haba na ito pinagsama nila ang tatlong tool ang tatlong functionalities so again can opener bottle cap opener and wire stripper so nak nakatipid siya sa space di ba In instead na yung iba kasi yung ginagawa nila ano lang bottle cap opener lang ito lang o kaya ay can opener lang ito hindi tatlo siya so plus point sa akin yon at naglalaktin siya ito, ang kanyang uh, locking mechanism. Ayan, no? So, to unlock, we press it down. And then, we we uh, proceed to to ano to look at the next tool and the next tool would be so ba to okay ito ay saw so, or lagari yan lalak din And another, the last tool would be itong serrated knife. Ayan. Ayan. So, conclusion tayo. So, lahat ng tools na kasama dito ay naglalak. Wala siyang screwdriver, walang Phillips, walang flathead, wala siyang pliers. So, ito, mostly, ang nandito sa multi-tool na ito ay puro cutting, ano, halos lahat sila, no, cutting uh, uh tools. Yun ang functionalities niya, to cut. Negative ba yun no? o positive? Well, depende siyempre sa situation mo, no. Kasi itong mga ganito, mas gusto ko itong dalhin kung halimbawa na magkakamping lang. Kasi ang dami niyang cutting functionality sa magkakamping ka, tapos um, o kaya nasa gubat ka, eh, hindi mo naman masyadong kakailanganin ng screwdriver sa mga ganong sitwasyon o kaya pliers eh. Mas kailangan mo ang cutting tools. ba diba? Now, if you want to pack light, itong dadalhin mong tool. Hindi yung, hindi yung makapal at mabigat na pliers space. Although, nasa sa'yo yun, ano? Pero kung gusto mong, ano, to go light, to pack light, ganito ang kailangan mong tool. Kung ikaw ay, sa uh, Pilipinas kasi mahilig tayong uminom, eh. Maraming inuman, yan. Ah, uh, kung gusto mo magdala ng, ng, ano, ng cutting implements, ito yun, kasi yung knife, pwede mong gamitin pang hiwa ng karne, pulutan ninyo. Yung, ah, uh, kanyang scissors, pambukas ng chichirya. di ba? Tapos yung, ah, uh, kanyang, ah, uh, ito no o pambukas ng delata corn beef sausage o pambukas ng beer so okay sa so yung quality niya makinis na rin hindi na masama stainless steel siya hindi masyado mabigat hindi masyado makapal so ang ang ano nga lang ano ang uh, nasabi ko lang Huwag niyong asahan yung ano dahil hindi nga isinama eh yung mga uh screwdriver's and pliers. Wal walang problema 'yon kasi kaya nila hindi nilagyan nito 'yon para maging magaang siya, manipis. At nag-concentrate ang multi-tool na ito more on the cutting functions. So, that's my uh, quick review for this generic-based uh, or generic, oh, generic uh, knife-based multi-tool. So, thank you for watching.